Idol, pinaigting ng Commission on Elections at ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang paghahanda para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa November 2026, kasabay ng patuloy na pagdami ng mga rehistradong botante sa bayan. Batay sa tala ng COMELEC Mangaldan, umabot na sa 70,006 ang kabuang bilang ng rehistradong botante hanggang April 21 habang nasa 4,077 naman ang mga bagong registrants mula October ng nakaraang taon. Kasalukuyan ding sinusuri ng ahensya ang mahigit 1,200 na aplikasyon na natanggap noong Abril bago ilabas ang pinal na listahan ng mga kwalipikadong botante para sa halalan. Bilang bahagi ng preparasyon, inatas ng lahat ng barangay na bumuo ng barangay inventory team bago sumapit ang Hunyo 3 upang tiyakin ang maayos na inventory at turnover ng mga dokumento, kagamitan at iba pang ari-arian ng barangay. Magtatatag din ng lokal na pamahalaan ng Municipal Assessment and Transition Team na tutulong sa pangangasiwa ng mga record at financial documents bilang paghahanda sa nalalapit na Bske. IFM News. IFM News. IFM News.